Did you know the secret to youthful glowing skin might already be in your kitchen? Let me show you how. As a natural toner, cloves a powerful antioxidant protecting aging and promoting collagen production and more youthful look. At dito nga po sa cloves, nagbabad na rin ako dito ng 8 pieces to 7 pieces ay pwedeng-pwede na rin po at 25 ml po ng water. At nag-add pa rin po ako dito ng 1 tablespoon po ng water. 40 ml po ang pinakasukat ng tubig natin. Ang bay leaves, tumutulong itong mag-maintain ng skin elasticity at nagre-reduce din ng appearance of fine lines and wrinkle. 3 to 4 pieces nga po, pwedeng-pwede pong hatiin. At hayaan lang natin to kasama ng cloves water natin na mga 5 minutes. At dito nga po ay all natural na tumutulong mag-moisturize, nagbibigay refresh lalo sa balat natin. Nagbibigay brighter and more even complexion. A natural toner perfect for open pores. Maganda ang benefits ng dala ng bay leaves kasama na rin ng cloves. Higit sa lahat, nagbibigay linis, makinis para sa balat. Sa paggamit, kumuha lamang ng cotton o yung bulak natin. At dahan-dahan lamang tong gamitin at ilinis sa balat. Araw-araw sa paggamit nito, sa 7 araw na paggamit makikita mo yung resulta, ang pagbabago ng kinis ng balat, kasama na rin, tumutulong mag-alis sa mga dark spot at mga aligasgas sa ating kutis. Natural toner dahil na rin sa mga benefits na meron dala ang cloves at ang dahon ng bay leaves. Maganda rin gamitin bago tayo matulog sa gabi. Day at night pwede mo itong gamitin. Refreshing at all natural. Thanks for watching guys!